Good evening. Idi rabii ti topik ko tayo maituloy mo lang ng ayat. Tiragsak ko anda kayo nutong palin nyo o na kena ilawlawag nga ti panagayat ni tao rimbawan na amin. Haan na mabalin nga ang tapan ti panagayat iti salikwa, panagayat iti kwarta, panagayat iti posisyon sirid laing. Haan agturong amin iti tao tapno di panagayat tayo iti tao agturong iti ako Diyos. Katapta ituloy naman lang nag-i-ignite kayo dahil itibilin ko kuna naman lang dahil ibang ninyo ito diretso na ayat. Katigitaon tayo kung tatanong kasdeti na nagtutungtungan tayo dirabiin kasanong ti panagayat tayo. Tataman, si asino man nagiti ayatan tayo. Sino nagiti rumbang nga ayatan? Kanaalakla ka ti mangayat ti tao no ayatan na kami. Naglaka ti mangayat ti tao no respetan na ka. Naglaka ti mangayat ti tao no isakit na ka. Itid na magdidayo na kanyang respeto na. Kalakat tayo nagdanas na pangkamangimisa ka, mangmisa, inikanda pa iti asok, nagwapo, karupropak ka no. Kanala na aso, inikanda pa iti anak ko, na itay liquor, kung na niya, iti nangina nga iti pag-inuman nga kasdyan. Kasi ko naman ka, wow, nagmayag mo ti makinisa ng pasto, ay mangmisa ng pasto eh. Kitikalit na, kasano mo di ayat mo, na di tao ka, haan na nga isubli, di ayat mo, kanya na. Nagdangon may sana, patulong na dayan. Tirigap ti biya. Nag-abroad, kamu kali, dati ang Pilipino niya, haan tayo nga, itulog. Uray mo haan tayo nakaadal din na nato, uray mo dado mo, uray nakaadal mo, lumabal mo rin, tingnan nga tayo mag-standard din yan. Kaya dati sakit tayo, nalala ko no, di opportunity tayo dito Pilipinas ka, no, stable ko ma, natrabaho nga na saya, o kaya lang na dyan. No, haang nababagod at duma, nag-abroad o madayo, either di babae, o di lalaki. Katata, dahil nag-abroadan, naglagat ako ma, kasi nagdakto yung tikarit na, di babae, mapanpiman, pis-pis-itan na tiluan na nga rin apaya, haan lang na di jay, amoy yung ti, o bakali dali sa bating ang puli ng Pilipino, kaslata ka lang, kaslata ka lang, Indio, kaslata ka lang imul. Ado man ano tayo na respeto, ado man ano tayo mangayat kanya tayo ng Pilipino, lumadamot ang nagduma, dahil yung kaputahan mo, sul-sul, banda ka, kaslata na, awan ser-serving, nga very technical, hindi pa nangitrato na kanyang damanan ko, napalasan na pwede ko. Napalasan na pwede naturok ti sirop ti agdan. Talagang katulong na ko. Hindi sirop ti agdan. Handa mo ba rin yung makikita, amuyin na niya na sitwasyon na tayo kung agluluwa na diyan na dumagulser na pa yan. Katata, dahil babae, mapatagod bro. Ang pis-pis ito na tiluhan na ti iliw, nangro na ti iliw, at siyempre si kamong ko anak na dito eh. Dati talakay mo, saka mo pa niya, paadipon ka, agtaragan na ti ubi mo, nung lakay, hindi pa makita na dito. Bakit natatanda video call mo pang nikat ti iliw. Kasi nagsakit, ay kung kakakasik yung babae dyan sa sakripisyo, ay gilalakit mo yung mag-enjoy. Gusto mo lang mo tawagan, di bakit na, ang nasumungsumba, ay anda mo sa balik tayo natatawagan mo. Hindi karo na, kasano di aramida ka ako, kanya di aramida ka, kaya, ilig ka ako, binagbabawi ko, madilat na. Kasi nung ayagay na, nabiro ka na, kumamagarot ako, ano, dahil ay artistahin ko nung mga pang Miss Universe ko, maawatan na. Wow! Naman nila kayo na masulisok ang mga tikaro na dito yung makaka-aruba na Diyos ko ka o pati anak na nagdulungan sa ano
na ko nga nasaksakit, i-feeling na dahil talaan, di pa isukatan niya. Dahil ta, di pa isukatan niya. Dahil kumamot na rin ulit, di pa ka na. Antag na nga yun na dyan. May insulto, masaktan, nalimutan, with all the sacrifices, adat na nagtotoo, kas dyan gayang di pa panong na. Kiso di ko na, kaya mo pakawalan, ay, awan ako, uray mo katagdi pa rin pa. Kaya nga yatan sa bali. Kaday dyan ikahalit na kapsat nila ayatan dili tao nga manglipot ka kung nangaw niya ako Isus anya nga bilin day ka no tila ayatan na di manayat kanya dagi titulisan araminan ko day ka no sagutang di mangsasagot kanya dagi titulisan araminan ko day ka ti os-os to maayat ko na pray for your enemies, ikararagan. Love your enemies, ayatong tikalaban mo. Pray for your persecutor. Ikararagan di mga rumangkit ka. Maminglo na lang natakawang ta manok mo ka. At kami nagay kay kaaro, bakit na di malaso yung manok ayan lakon yun ka. Pak! Naalaman, magkatangan ng paltogan at gergerogan na pala ng pagmaywa. Ay, kaya siya ako maminsan natin, ulit-ulit na naman tayo. Madlaw mo na irororomon na kakalitit ka, kasano na yatan. Tinagla ka na iba ka, unahantay mo na Diyos, hantay mo na naglaki ni Apo Isus niya, at totoo ka, kakakasing nga may lansad, doyong ka tabakaragdag, pakpakulang na, inyo di ko na anak ka. Nagpakawan ng bidadalida mo, hantay mo na Diyos ko, hantay tatakot tayo nagdadad mo mga masaksakan. Nung kasanunod ka rin ikarin na ayatan nila tao rin mamin, ano na ka na? Lipo, adaman na rin tayo martir, ay mga martir ka rin tayo, puso na talaga na yung babati na at least no, dagong-daway ng mga agbabawi at nasaya. Kaya na, ti Charles na di dyahan na yung agbabawi. Aawanan di ba na talaga kaslanan na ilo? Ano na maruti ka rin na? Isuti ko na ka, kaya mo pakawanan. Haan na talaga. Gisakit mo, narig na. Kaya nga ayat ang lata, awanan na. Dahil dyan natin tikarit na rin ibagbagana na ayat. Naglaka ni agayat na ayat ang lata. Tikarit na, kasano na ayat ang di dyan mangyarong. Kasano na ayat ang di dyan haan na mangisubli yan at ka. Gusto di ko na, iti-level ti panunod kayo ng tao talaga na rida. Ngam, adalati kung na tayo na time heals. Agmo to, kabayatan di pa naglabas ti panahon. Kung tayo mo iti Ilocano, matunaw to di puso. In God's time, iti panahon na, adat ko lang urayon tayo day na. In God's time, mga matunaw to lumog ng tuloy puso, isunod igundaway na panagsubli kayo, tanagado mga road ka, nung driven by emotion, kung na kayo, nag-i-rate na kayo, timasura, ako nagikat ka na talaga. Nung sulijay, nung iroruman na ka, balik na mga iroruman, alabay ba ka? Amoy karkararag na mo, ulang ta. Amoy karkakuan mo, hanggang dumawat, kulang ta, kulang mo, ay na, mga kasday na kayo na pesos. Kadang tinadong mga relihiyon na bumba ko mo, kami pas, binumba na, bumba kaan, kasi kanya tayo. In God's time, in this time. Nangigat na, peso ka lang sa takaharit naman. Hanggang mabalik mo, kaya makakartarakan na kung tayo talaga naligat. Nung bayang palumusan tayo, italit tayo. Hindi ko na natin Tagalog. Ipasa Diyos. Ipasa Diyos na lang natin. Kasi kung tayo, bayang tayo, italit tayo pinihapon, tayo isog natin mangurnos ti amin. Nang ampel na tata, babalik itong bigat, babalik itong sumarong ang ilaw, naging na, hanggang basta at talit tayo. Basta mamati tayo, garaw ti ako, hantay nga i-serve na ako na tayo, nagkaslaawan ng haan. One, adalagay tayo ka ba, naligat, kanya tayo agay-ayat na taong nagduma, masaktan tayo. Mapuspus, hindi na tayo. Nagdaduma ka, dali dumanan di kong daway na give up. Yung haan di pa sa Diyos, in this time,
Kain hills, kung na nariga, iso nga italag tayo ng kuwana. Huwag nariga, hamang mabaling na baybay ang tayo dahil na bigin ti panagaya. Uray kayo marigregatan tayo. Ituloy tayo. Uray kayo nakakaasi, uray no makasurusurenter, ituloy tayo. Sino ti perfect na nagaya ni Apo Jesus. Sino pagtuladan tayo ti ayat ni Apo Jesus.